Challenge roadside. Nice bounce. Bounce, cheeky bounce. Silky smooth challenge roadside. Uy, ah. Lipat ko magambal si mo, ikaw na daw. Nakalikaw ako tanay na bulasot ko diyo. May nauna pa na siguro. Ha? May nauna pa na siguro. Huwag kayo na daw, wala Japon din nakakas ba? Sigaro ito na blagaan. Doon yun niya dapat ya. Ha? Ato. So, ano to sa hindi na mo napahigay kay kabugat. Kaya mapadayo na lang kami. Picture na lang i-send sa trail fork para kay usang Rotorua Trail Trust. Go for it, boy. Ayun ang trail forks, guys. Download ka mo ng app kay magamit yun sa ako magkadto ka mo di anywhere mountain bike forest, may mga maps sa mga trails pag pwede siya magamit online, offline. Skinny, hinay ka lang te kay laban sa mukmo. And sa kilid sini ang ending sang Skywalker. Dropping. Go? Yeah. After a while, guys, nakabalik naman ta sa Biray na sikal. Uy, ganda ng logo. Oh shit. Oh boy. Tripping ba? Tapingin, first time ko na, di ba? Uy!
Uy, short. Oh boy. Oh boy. Short ko. Second try. Alanganin ang first. Wah! Huga. Dudiri pa ako mabalda sa last ba? Logan ito yung tingog. Skywalker Yaing tsakto ako na ano ya. on the bucket list. Tsakto ako sa step down ya. Gina.